sa amin. Mas lumaki pa po yung tubig. Lumaki pa po yung tubig kahapon yung banda rito. Yan, hindi pa nadadatnan. Ngayon, nadatnan na yung parang patungan ng aming mga gamit. Yan. Laki na tubig. Ang hirap. Hapon po wala ka po. Hapon hindi pa po nadadatnan. Yan. Kaya na. Ayan, tubig. Kung sa mga bahay niyan, malalim. Basta tayo. Laki ko ah. Nakakatakot na yun. Puta. Shit, yung pa hindi na bagyo na naman kanyan. Kaya kami nung bugyo. Wala nga ni Makanya namin tagit. Kilwal eh. Kilwal. Ang dami. Kailangan may kapag-deliver ta. Ang balikbayan, no? Balikbayan! Nakal na yati pong kanyan yan. Biglaan lang yung mas pinuli yun. Dahil pala itong wifi kita. Babae palindalang bin ng bandamin eh. Sako mo ini bana yan datok mo. Datok mo makulit 'yo. Dapat mo rin na sa kay tiba. Babat na yan. Nakakabot sa hosting niya. Yo, nakokin manyala. Ano, laki pandanom. Na. Oh. Oh. Survey. Alam mag-survey ko kanina ko wala. Mera gulpe. Mera gulpe. Nandin. Oh, dara gulpe oh. Ang kitang dulo ning gayon makaltulin ba niya ngayon. Babae po ta magtinda. Hindi kayo makaltuloy pa. Kaya kanina patangalanganin ng allowance bale.
Alani ata may itong bagyo na eh. Alani Bakit bagyo. mo eh? Bakit kayo pag din eh. Ay nabi. Tama nila ko eh. Yung painawa mo lang. Ka lang, ayun yan. Oh. Tama manal din. Puta, lalo may ragulinda ng kening kaya. Palitan na kayo? Santos eh. Pinalaman ini oh. Palala na pamurning ka eh. Eh ano, mamagos pa eh. So lilipat na kayo ng Parlo niya na eh. Kani batang kaya na. Mani batang kening kaya, Ay, kabila. kayo na na. Oo. Kening gulot, mani batang. Pantay kayo eh. Pati pa kayo ng kasmangit eh. Tapos sindalang kaya kami, pero rin bali, malalam. Uy. Rin bali, malalam. Dalan. Ilipat na. Ay, nana akong pogi. Kini. Kini. Hey. Hmm. Alam. Sabi mo, balik na.